What's up mga kaipak? Ngayong araw tuturuan ko kayo ng simple pero malasang build gamit lang ang kanthal. Yo mga kaipak! Welcome back to my channel at yung mga bago sa channel ko, make sure na mag-subscribe kayo at i-hit nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago pang videos. So for today's video, tuturuan ko kayo ng napakasimpleng flavor chasing build gamit lang ang kanthal. So ngayon kasi napapansin ko may mga sumusubaybay na sa akin. So ang gagawin muna natin ngayon is mga basic. Saka na tayo tatawid sa mga special coils, okay? Etong build na to ay isa sa mga napakasimpleng build. Siguro kaya nyong gawin to ng 5 minutes lang. Basta sundan nyo lang yung mga gagawin ko. Ang gamit ko ngayon, play solo pa din. Ang atomizer ko, galing to sa sa kit ko dati ng iJoy. So, sa mga magtatanong, wala kayong mabibiling ganito. Kasi libre lang to dati dun sa kit. Awan ko lang kung may nabibiling ganito. Pero yun nga, ginanahan ako maghalongkat sa mga gamit ko. So, ayan, bagay na bagay siya dito sa iJoy solo kasi maliit lang. Tapos itong tip ko, inalongkat ko lang din yan. So unahan ko lang kayo itong build na to, hindi malakas ang vapor niya, pero dito mas lasang-lasa yung main juice mo. At isang kagandahan pa dito, napakatipid niya sa battery. Tapos safe na safe rin yung build mo, mataas ang resistance niya. So siguro simulan na natin yung pagbi-build. So ayan guys, meron tayo ditong 0.5 kanthal. So ito yung paborito ko talaga laruin na kanthal na sukat. Kasi ito yung saktuhan lang eh. Pagka 0.4 ang ginamit mo, masyado naman siyang manipis. Pag 0.6 naman, makapal na masyado para sa variable. So ito ang 0.5 talaga ang perfect. So ngayon ang gagawin natin, di ba, is spacing. So ganito siya. Nag-cut na ako ng kanthal. Pagka ilulup mo siya, may space na talaga siya. Panoorin niyo maigi. Siguraduhin nyo na na pantay yung pagkakalup nyo. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun, 5 loops siya. Tapos ang gawin mo, ayan, nakita nyo ha. Malayo yung gap na ginawa ko. Unatin mo muna to. Ayan. Gagawin natin ngayon, ayan, nakita nyo ha, pagkakalup ko. Gagawin natin ngayon, ipupush natin siya papunta doon. Tingnan nyo. Ayan. Nakita nyo. Pag push ko, pantay-pantay pa rin siya. Nakita nyo, pantay na pantay. Napakadali lang niya gawin, 'di ba? So, isa pa. Ganun lang ulit. Space siya, medyo malaki talaga yung space. Ayan. Natin na muna 'tong mga gilid, ay mga paa niya. Naka-straight siya. Ayan, yan ulit, malayo ah. Ganito yung finish product. Ayan. So, ganun lang ulit. Tingnan niyo maigi, pupush ko lang. See? Ganun lang siya kadali gawin. Mabilis na mabilis lang. Siguro ito nga yung pinakamadaling build eh. Pantay na pantay siya. So ngayon salpak na natin. Ayan, tingnan nyo itong isa sa mga pinakamalupit kong atomizer drip type. Tingnan nyo yung mga engraving. To, galing to sa iJoy. Diba? Tapos sa mga legendary tip na meron ako, sobrang tagal na sa akin yan. So kabit na natin guys. Wala akong cutter dito kaya ganito lang gagawin ko. So isa rin sa magandang technique to, madaling technique. Ayan, diba, putol kagad siya. Pero bago nyo gawin yan, dapat make sure nyo na mahigpit yung pagkaka screw nyo dun sa nya. So ayan, kasi maganda doon, ayan, malinis yung cut niya. Walang mga tira-tira. Minsan kasi mag-short yung atomizer mo pagka sumabit yan sa kung saan eh. Ayan. So, naikabit na natin yung dalawang wire. Ang isa pa sa pinakamaganda dito sa build na to, hindi ka mahihirapan pantayin yung firing yan. So yan, automatic yan, sa gitna manggagaling ang burn yan. So try natin ha. Yan, unang beses ko palang ito ipa-fire ha. Kita nyo? Pantay siya kagad. Nadidelay lang ng konti yung isa pero nanggaling siya sa gitna. Ibig sabihin, pwedeng maluwag yung ng konti yung ano yan. Kapapantay na halos. Hindi ka mahihirapan. So, ayun. Palagay ko okay na to. Magbubulak na tayo tapos na tayo agad mag-build. Ayan. Balik ko na yung camera sa akin para ma-cloud check natin and ma-try din. So, konting review lang tayo dun sa ginawa kong build. 0.5 kanthal ang gamit natin. 5 wraps is spacing. Then, ang kinalabasan resistance niya is 0.24, then ginagamit ko siya ngayon ng 40 watts. Ang voltage na nilalabas niya is 3.10 lang, so pwede pa to ng mas mataas na wattage pero mas preferred ko na pwede ko pang mas bababaan kasi mas dahan-dahan yung sunog ng juice mo, mas malalasahan mo, unlike kasi sa mga cloud chasing build, sobrang sunog yung juice mo dun eh, kumbaga biglaan yung init ng wire, namamatay yung lasa. Kung susubukan nyo tong build na to, malalaman nyo yung pinagkaiba ng pang cloud chase sa pang flavor talaga, kasi dito bawat hipak mo, since dahan-dahan yung pag burn nya ng juice mo, lasang-lasa mo sa dila mo talaga mismo yung juice na ginamit mo. So the best talaga to, simple lang pero malasa. Then shout out pala kay Boss Ramil. Ayan, siya po nagbigay ng cup ko siguro mga 2 years ago na to o 1 year ago, basta matagal na. Isa yan sa pinakamabait na taong kilala ko, pinakamapagbigay, si Boss Ramil. Ng alam ko nasa Hyperbeast Comatic siya ngayon nagtatrabaho, so yun lang. Tapos yung iba nagpapa-shoutout, nandito sila. So ayun, maraming salamat sa pananood. Gusto ko i-try nyo tong build na to para kasi napapansin ko lahat ng nagtatanong sa akin gusto pang cloud chase eh. Pero sige, normal naman yan kapag kabaguhan, talagang gusto nyo yung talagang sobrang lakas, tapos pag nag-vape kayo gusto nyo makita ng iba na malakas yung vape nyo, pero sa una lang yan magsasawa rin kayo. Pero gusto ko i-try nyo tong build na tinuro ko para mas ma-enjoy nyo yung pag-vape nyo. Although may mga tao na na-enjoy pagka mas malaki yung clouds nila, pero palagay ko mas ma-enjoy mo kung mas lasang-lasay mo yung juice mo, bawat hipak mo. Yan lang. Sa mga nagpapa-shoutout sa akin, sa mga hindi nakakaalam, wag na kayo mag-comment dyan sa baba. Mag-send na kayo ng picture sa Facebook fan page ko. Ilalagay ko rin kayo sa dulo ng video katulad ng mga nakikita nyo ngayon. So yun lang, maraming salamat. Gumawa lang ako agad ng video ngayon kasi hindi ako busy. Then iniisip ko kasi baka sa mga susunod na linggo maging busy ako, baka di ako makapag-upload. Kaya gumawa na ako ngayon. Yun lang, maraming salamat sa lahat ng nanonood at i-share nyo to sa mga kaibigan nyo kung palagay nyo makakatulong sa kanila. Bye-bye!